Sadyang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila man ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang magbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y laging pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighatin, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailan ay hinahon. Pag-ibig mo'y alay sa'min noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Nais ko pong simulan ang ating devotion ng ilang mga katanungan. Ano ang nagpaiyak sa'yo kamakailan lang? Ano ang nagpatulo ng iyong luha? What made you cry recently? Umiiyak po tayo patungkol sa napakaraming mga bagay. Umiiyak tayo kapag may kasalan. Umiiyak ang mga magulang sa pagsilang ng kanilang mga anak. Baka naiyak sina Pastor Ellie at Tita Divine nang makita nila ang kanilang unang magandang apo. Umiiyak tayo sa napapanood nating malulungkot na pelikula o teleserye. Si Eowyn po ay umiyak sa final episode ng The Office. Umiiyak tayo kapag nakakarinig tayo ng mga balita ng sakit at pagdurusa. Si Pastor Elmer po ay naiyak nung linggo habang nananalangin para sa bansang Ukraine.
Umiiyak tayo sa oras ng papuri at pagsamba. Ako po ay umiyak noong bumalik na tayong lahat sa face-to-face na pagsamba. Naiyak ako nang muli kong marinig ang boses ng ating mga kapatiran na nagpupuri habang nag-aawitan. Si Nehemiah din po ay umiyak at ang sirang pader ng Jerusalem ang siyang nagpatangis ng kanyang puso. Basahin po natin ng sabay-sabay ang Nehemiah chapter 1 verses 1 to 10. Ang mga salita ni Nehemias ni anak ni Hakalias sa buwan ng Kislev na ika-20 taon samantalang ako'y nasa Susa na siyang kabisera. Si Hanani, isa sa aking mga kapatid, ay dumating na kasama ang ilang lalaki mula sa Huda. Tinanong ko sila tungkol sa mga Hudyo na natirang buhay na nakatakas sa pagkabihag at tungkol sa Jerusalem. Sinabi nila sa akin, ang mga natirang buhay sa lalawigan na nakatakas sa pagkabihag ay nasa isang malubhang kalagayan at kahihiyan. Ang pader ng Jerusalem ay wasak at ang mga pintuan nito ay natupok ng apoy. Nang marinig ko ang mga salitang ito, ako'y umupo, umiyak at tumangis ng ilang araw at ako'y nagpatuloy sa pag-aayuno at pananalangin sa harapan ng Diyos ng langit. Aking sinabi, O Panginoong Diyos ng langit, ang dakila at kasindak-sindak na Diyos na nag-iingat ng tipan at ng tapat na pag-ibig sa mga umiibig sa Kanya at nag-iingat ng Kanyang mga utos. Makinig ka sana ngayon at imulat ang iyong mga mata upang makinig sa dalangin ng iyong lingkod na aking idinadalangin ngayon sa harap mo araw at gabi para sa mga anak ni Israel na iyong mga lingkod. Aking ipinapahayag ang mga kasalanan ng aking anak ni Israel, ng mga anak ni Israel na aming nagawa laban sa iyo. Ako at aking sambahayan ay nagkasala. Napakasama ng aming nagawa laban sa iyo at hindi namin iniingatan ng mga utos, mga tuntunin o mga batas na iyong iniutos sa iyong lingkod na si Moses. Verse 8, alalahanin mo ang salita na iyong iniutos sa iyong lingkod na si Moses na sinasabi, kapag ako'y hindi tapat, ikakalat ko kayo sa lahat ng mga bayan. Ngunit kung kayo'y manunumbalik sa akin at iingatan ninyo ang aking mga utos at gawain at gawin ang mga ito, bagaman ang iyong pagkawatak-watak ay nasa kaduluduluhang bahagi ng mga langit, aking titupunin sila mula roon at dadalhin ko sila sa lugar na aking pinili upang patirahin doon ang iyong pangalan. Verse 10, ang mga ito at ang iyong mga lingkod at ang iyong bayan na tinubos mo sa pamamagitan ng iyong dakilang kapangyarihan at sa pamamagitan ng iyong malakas na kamay. Balikan po natin ang sinasabi ng verse 4. Nang marinig ko ang mga salitang ito, ako'y umupo, umiyak at tumangis ng ilang araw at ako'y nagpatuloy sa pag-aayuno at pananalangin sa harapan ng Diyos ng langit. When I heard these things, I sat down and wept. For some days I mourned and fasted and prayed before the God of heaven. Meron po akong 3 W's na nais na ibahagi sa inyo sa umagang ito patungkol sa pagtangis ni Nehemiah. First, Nehemiah cried about the wall. Iniyakan niya ang isang pader. Ang pader ay nangangahulugan ng pagkakakilanlan o identity ng bansa ng Diyos. Kilala ang mga bansa sa lumang tipan dahil sa pader nito, ang pader ng Jericho, pader ng Nineveh na nasira sa panahon ni Nahum, at kahit ang pader ng Babylonia na sinulatan ng anghel ng Panginoon sa panahon ni Daniel. Ang pader ng Jerusalem ay nagpapakilala sa iba na si Yahweh ang kanilang makapangyarihan at mapaghimalang Diyos. Maraming mga bagay ang maaring magpakilala ng ating identity o ugnayan sa Panginoon. Ang church na kinabibilangan natin ay maaring kaugnay sa identity mo sa Panginoon. Kamusta ito? Pinapahalagahan pa ba natin ang ating pagsamba sa Panginoon sa loob ng church ng higit sa lahat? Sa araw ng linggo, kapatid, nasaan ka? Pangalawang W ay halos magkahintulad sa nauna po. Nehemiah cried about the people's witness. Tumangis si Nehemiah dahil sa patutuo ng bayan ng Israel. Kinilala niya ang kanyang sambahayan at ang buong anak ng Israel ay nagkasala laban sa Panginoon. May kapakumbabaan niyang inamin na napakasama ng kanilang ginawa laban sa Panginoon. Hindi nila iningatan ang kanyang utos at ang mga tuntunin. Dahil dito, nasira ang kanilang patutuo sa mga bayang nakapalibot sa kanila. Ang ating witness o ang ating patutuo ang unang-unang nakikita ng ibang mga tao. Ito ang pader na hayag at nakikita ng lahat gaya ng kwento ng ating Panginoong Hesus sa Matthew 5:14.
na parang isang syudad na nasa ibabaw ng burol na hindi maitatago. Mga kapatid, kamusta ang ating patutuo? Buo pa ba ito o sira na? Kung buo pa, patatagin pa natin. Kung sira na, kailan mo simulang aayusin? Huwag nawa nating hayaang madungisan ng pangalan ni Kristo dahil sa mga sira-sirang mga pader, dahil sa mga sira-sirang patutuo, dahil sa mga sira-sirang mga buhay na nakikita ng mundo. Minsan po, si Billy Graham ay nagtanong, kung ikaw ay nahuli dahil sa pagiging isang Kristiyano, meron ka bang sapat na ebidensya upang mahatulan ka kung ikaw talaga ay tunay na Kristiyano? Kung titignan natin ang ating buhay, meron kaya? Sapat kaya ang ebidensyang magpapatunay na ang ating patutuo ay bilang tagasunod ni Kristo? First, Nehemiah cried over a wall. Second, he cried over its witness. Third, Nehemiah cried for the world, the broken people of Jerusalem or Israel. Nakita niya ang malaking pangangailangan ng buong sambahayan ng Jerusalem at itong dumurog sa kanyang puso. Naramdaman niya ang kanilang mabigat na pangangailangan. Naantig siya sa kanilang sitwasyon kung saan ang mga tao ay namumuhay sa patuloy na pagkabalisa, kahihiyan at nabubuhay lamang bilang mga remnants. Ramdam niya ang takot, ramdam niya ang kawalan ng kapayapaan sa kanilang puso dahil alam niyang maaari silang atakihin anumang oras ng kanilang mga kalaban. Magkaparehong pangyayari ang makikita natin sa Matthew 9:36-38. Nilipot ni Jesus ang lahat ng mga lungsod at mga nayon na nagtuturo sa mga sinagoga nila at ipinangaral ang magandang balita ng kaharian at pinapagaling ang bawat sakit at bawat karamdaman. Verse 36, nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila ay nangangamba at nanlulupaypay na gaya ng mga tupa na walang pastol. Pasensya na po. When Jesus saw the multitudes, he was moved with compassion on them, because they fainted and were scattered as sheep having no shepherd. In other translations, people were distressed and dispirited, troubled and wondering. They were worried and helpless. They were weary and worn out. And this touched the heart of Jesus. Ang mga taong kasama natin sa ating mga tahanan, sa ating workplace, sa ating mga paaralan, at sa ating community ay hindi ba sa mga tao noong panahon ni Nehemiah at sa mga taong nakita ni Jesus sa bagong tipan? Sila ay katulad ng mga tupang walang pastol, nangangamba at nanlulupaypay. Sa nakalipas na mga linggo mula nang magpasimula tayo sa campaign na ito, nakita ba nating lahat ang malaki at mabigat na pangangailangan ng tao? Nadama ba natin ang pasanin na nasa puso ni Nehemiah at ng ating Panginoon? Naaantig pa rin ba tayo ng habag dahil sa kanilang kalagayan? Have we all seen the great need? Have we felt burdened by it? Have we been moved with compassion? Naalala ko po ang kantang People Need the Lord ni Steve Green. Hayaan po ninyong basahin ko ang lyrics ng kantang ito. Every day they pass me by, I can see it in their eyes. Empty people filled with care, headed who knows where. On they go through private pain, living fear to fear. Laughter hides their silent cries. Only Jesus hears. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams, He's the open door. People need the Lord. When will we realize people need the Lord? We are called to take His light to a world where wrong seems right. What could be too great a cost for sharing life with one who's lost? Through His love, our hearts can feel all the grief they bear. They must hear the words of life only we can share. People need the Lord. At the end of broken dreams, He's the open door. People need the Lord. When will we realize that we must give our lives for people need the Lord? The Nehemiah of the Old Testament cried because of the broken wall. He cried because of the people's tarnished witness. As Nehemiahs of today, let us all cry about our broken world. May the Holy Spirit open our eyes that we may see the great need. May He move our hearts that we will be burdened. May He bend our knees so we can pray. And may He open our lips that we may share the timely and endless truth that our broken world
needs the Lord. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Holy God, we're waiting for you here. Son of God, you stand